Hi, ito po si Mami J. Samahan niyo akong magluto ng Puto Leche o Puto Flan. Para sa ingredients ng Leche Flan, kailangan natin ng 8 to 9 egg yolks, 1 can of condensed milk, 1/3 cup of milk, kahit anong milk pwede, at few drops of lemon extract, calamansi or vanilla. Para sa puto, kailangan natin ng 2 cups all-purpose flour, 1 cup of sugar, 1.5 cups of water, 2/3 cup of milk, at 2 tablespoons of baking powder. Unahin natin ang paggawa ng leche flan. Pagsama-samahin lang natin ang mga ingredients ng leche flan. Para maging smooth ang ating leche flan, salain natin ito. I-brush natin ang ating puto molder ng oil or butter. Approximately 30 pieces ang kakailanganin natin sa ingredients na ito. Kapag napahiran na lahat ng oil, ilagay na natin ang ating leche flan. Magtakal tayo ng 1 kutsara o 1 tablespoon of mixture sa ating molder. Kapag gagawa tayo ng puto o ng iba pang kakanin na ini-steam, mahalaga na magpakulo muna tayo ng tubig bago natin isalang ang ating lulutuin. Ito na, mayroon na tayong
tubig na mainit o kumukulong tubig, isalang na natin ang ating leche flan at steam natin ng 7 minutes o hanggang sa mabuo na ang ating leche flan. Para naman sa procedure ng puto, i-mix lang natin ng mga dry ingredients. Pagkatapos ay ibuhos naman ang gatas at tubig. Haluin lang natin siya ng mabuti upang hindi magkaroon ng mga buo-buo. Para sure na wala ng buo-buo, salain natin siyang muli. After 7 minutes, tingnan na natin ang ating leche flan kung luto na. Palamigin lang natin ng saglit bago natin ilagay ang ating puto butter. Kapag medyo lumamig na, ilagay na natin ang ating puto butter. Huwag natin masyadong pupunuin upang hindi ito lumapon kapag umalsa. I-steam natin ang ating puto leche for about 10 to 12 minutes, so until maluto yung ating puto. After 10 to 12 minutes, luto ng ating puto leche. Palamigin lang natin siya bago natin siya alisin sa molde. Ito na ang ating finished product, ang ating puto leche. Sana nagustuhan nyo ang ating recipe for today. Salamat sa panonood!